Hi guys! Magandang hapon. It's 12:30 na. We're off to QC and then Marikina. Magpipick up kami ng the end of the road, turn right. Thailand product. Ayun, meron na daw tinext ako ni piniyan pala ako ni Weng. Ayun. Nabot na kami ng ulan guys. Or ano lang to, may isang area lang na umuulan. Tapos pagdating mo dun sa unahan wala na. Kaso nakabox yung yung merchandise. Doon si daddy, lalagyan ng taklob yung ayoko siyang palagyan ng yung ano ba yun? Yung roll ano ba tawag doon sabi ni datan? Kasi yung niro-roll lang na kasi tawag dito? Ano ba yan? Bakit tayo natin palagyan ng roll yan? Sayang yun kapag nilagyan mo ng oo, yung ano yan? Paano yung drums? Yung mga drums, ganun. So, yun. Tama na yan. Lalagyan, na lang namin ng taklob. Kasi mas spacious nga kapag ganyan lang. Open. Kaysa yung may takip siya na or yung roll na Anyway, ayun guys, pauwi na kami. Sana huwag masyado lumakas ang ulan. Dito lang yan. In 600 meters, turn left. Turn left. Uy, wiper mo. Yung mga O sabi ni, isa lang yun dito nga, tuyo May area lang talaga na Hoy. Doon pa, layo pa, 600 meters. May sa araruhin mo yan. Ganyan kami, maingay kami pag sige, doon pa lang. May Navi na, Navi 2, Navi 1. Then pinaka-Navi namin, Navi 2. Nabi to ko. Ang nga. Ang lakas ng ulan, wiper mo. Oh, dahan-dahan lang Di tayo nagmamadali. Carry lang. Chill-chill ka lang. Buti tayo alas 10 dito. Chill-chill lang. Nakakatakot kaya doon. Oh my gosh. Ang cute guys Di ka malinggit doon likod. Oh, maliit lang talaga siya. Ang cute. Parang Kia na. Dapat ganyan lang drive-in ko Ang galing. Aliw ako. Aliw. Fried Kia na Aliw ako. Pwede sa akin yan Ang cute Pituan sa gilid. Yeah, peram! Niluluto na ako ng kanin nila Groot. Tapos, ito, may atay sila kapuntang tira Nadobo ko lang. Then yung tira nila daddy. Then, kahapon pala guys, dumating yung in-order kong Herbalife. Ito, sa pinagkuhanan ko nung 7-day. Pula-pula ko pa rin. Grabe, nasunog mas bet ko yung ganitong kulay guys. Pinay na mamula-mula na ayun ganda. Parang feel ko to. Bet ko tong ganitong kulay. Morena na mapula-pula. Anyway, ayun. So, pinag-order ako ng 7-day challenge. Order ako ulit ng isa. Ayan. French vanilla para na hahaluan ng iba't ibang prutas. So, 1,000 plus ito guys. 1,600 ata. Yun. And then, good news is, natuwa ako kasi pinadala na ko ni Sis Yan Castro ng YC Skincare. Asa na ba yun? Ito. Ayan. Dumating dito. Nauna to ng 2 araw kasi dumating to before kami mag-outing. Diba? Hindi naman ako makapag-shake doon. So, ayun, kahapon ko lang siya na-try. Ito naman is wild berry. So, ang dami. Hindi pa talaga nabubuksan, guys. Promise. So, madami akong stocks. Yay! Payat kong payat ito. And then, ito pa, kasama to sa binigay ni Sis Yan, yung, tea. Yan.
Kasi mahilig ako sa tea. Sarap daw to. May nag-comment na sarap daw ang tea ng Herbalife. Oh, seal pa rin pala to. Hindi pa nabubuksan. Thank you again, Sis Yan Castro. Diba, kilala niyo na siya, guys. Marami nakakilala sa kanya kasi online na din siya. Entrepreneur din siya. Online seller ng mga skincare. Yun. Mga whitening din product. So, for sure, kilala niyo na siya. And nag-vlog din siya. Talagang introduce ko pa eh. Kilala niyo sa YC Skincare. So, Sis Yan Castro. Thanks again, Sis Yan! Ay, gagawa na ako ngayon, guys, ng aking breakfast. Ay, sorry. Itong gagamitin ko ngayon. Yung French vanilla. Kasi maglalagay ako ng mangga. Ano ba? Wait lang. Patong muna kayo dyan, sana hindi kayo mataglag. Na! Chris! Patawag na ako kay Chris, boy! Ay. Recording pala doon. Shake na muna. According sa packaging niya. Kasi ginawa ko kahapon eh. Ano ba? Bakit ayaw? Ayun. Bango. Bango-bango parang amoy Cerelac, guys. Itsura niya Cerelac talaga. Yung pang baby. Ayun. Kailangan ko lang ng 2 tablespoon yan. And then oatmeal. Tapos yung aking flaxseed. Mas masarap kapag kapag may oatmeal tsaka ganito kasi hindi ka kaagad-agad magugutom. So, yun. And then, I need my, excuse me po, bebe. May na siya, may fur na siya. Kaya ko ng mangga. Tsaka yellow na lang. We're here, guys, sa store. Ayun, may pagkain ng dala si mama. Nauna lang kami kila Mika. Nauna kami. Tignan niyo si Lucia. O, nangitim din. Oy! Katakaw man yan, oy! Katakaw yan! Di pwedeng agawan yan, guys. Magwawala yan. May ka pa dito, Dayo. May puti ka pa. Kabila. Yan. What's this? Ooh, yummers! Pagkain mga baget. Ah? Ala! Ginagawan ka na naman ng papa, baby. Neg-neg. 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 Neg-neg si Nog-Nog. Tawag dito si Daddy. Mag-ano siya, tag dun? Kinuha ko yung ginagamit namin sa bazaar para ilagay dito sa sa gilid. Para yung mga food section. Andyan. And then, may bagong product, guys. From Thailand pa rin ito. Glam and Glow. Ano pronunciation nito? Feturind. Ano siya? Organic na kape. Whitening soap scrub. Ayun. Bango, no? May Starbucks. No? May Starbucks. Coffee jelly. Coffee jelly. Bango. Ang cute. Mas maganda daw to sa Alada soap, guys. So, ayun. Kinokompleto ko kasi lahat ng Thailand product. Kahapon, ito yung pinick up namin. Set siya. Extra for skin. Speed White Gluta-Pure. So, ayun. Set siya na may powder. Chen! Check mo nga. I don't know. Check mo nga. Pero sabi nung supplier. Tapos meron na din yung yung... Kasi may nag-abang nito eh. Oo nga, sabi ko naman babalik ko kapag hindi to yung dating supply. Check mo nga, buksan mo. Check it out. Ipa-partner namin. Ay, Yung puti na daw yan eh. Messi? Ay, oo. Yan na nga yun. Oh my gosh! Yan na nga yun! Na-excite! Oh my God! Wait lang. Mag-re-order ako nito. Kasi di pa ako sure kahapon. Nasa kotse lang kasi kami nakikipag-transact ako. Kapag ko lang kaya tinransact yan. Di-deliver na ngayon. Tapos, parang nagdadalawang isip ako kasi mga lumang
kumbaga na bago, di ba lumabnaw ito. Sabi, tinatanong ko talaga siya. Dapat yung dati na yan ha, kasi ito talaga sobrang bisa pag tinanggal nyo talaga. Tanggal din, pati mga buhok-buhok guys. So ayun, re-order ako kasi yun na pala yun. Yung dating batch na siya. Dito sinang Reyna, yan, mag-ayos na naman siya. Ay, ito na guys yung ano, binili kong, patawag dito? Lipstick organizer. Ang cute no, 380 sa ano, sa 698 mall. Ayun, babalik ako doon para bumili pa nito, mga dalawa pa siguro. Kasi pwede din dito, di ba? Mga ganito, kasya ba? Ay, hindi. Mga ganito lang, kasya. Ayun. No? Yan. Yes. Ito, wala nang ano, magenta. Magenta, wala na. Ito na lang pink pa. Magenta. Tapos yung naghanap sila dal. Magenta, dal, tsaka pink puff. O, sige, sige. Madami pang ano daw yan si shade. Oo nga. Sige, order ako ng madaming shade niya. Okay lang yun dyan, my dear. Kaya mo yan. Kain tayo, guys. Ayan, kakainan kami. Gawin pa ng toast. Ayun, ito pala hinanap ko, Pep. Masarap yan. Hindi ng konting suka. Masarap yan, hindi ko akanan. Yung tagdun, naluto ni Mama. Tipon. Hi guys! Punta na kami sa ano, first apartment na titingnan namin. Yung galing kami kasi sa ano, sa store. Ayun, nag-ano pa siya nung shelf. Hindi kumain kami. Tapos nagdaldalan. Yun, tapos kinontak ko na ano ni Ate Beth, yung ano ko dati, parang co-parents. Co-parent. Classmate, nanay nung classmate natin ni Chris sa Arellano University. Ayun, kasi nag-post ako sa FB na we're looking for ano nga apartment nga. And sabi niya sa kanila daw, malapit sa kanila meron. So, yun, 2 bedroom and isang may parking space na sana yung kailangan ko para alam niyo yung pagod na pagod ka na galing sa trabaho, pagpasok niyo ng garahe, bahay agad yung papasukan niyo, hindi na kailangan pang bumiyahin ng gaya ng ginagawa namin ngayon. So, tingnan natin. Sana ano, maganda. Mahusay. Sa bandang Harrison lang daw guys. So, we're on our way na there. There? Hindi ba yan? Hindi yan. Kaso pag nagkataon, ililipat na naman natin si Chris ng school niyan. That doesn't matter. Pwede siya mag-commute. O, atin sundo natin siya. Pwede din. Kasi mas maganda ron sa ano, sa Santa Rita at ano, tanggan Catholic school. Kasi ako galing ako Catholic school, si daddy din. So, dapat si baby din. Kaya-gaya. First apartment, guys. Ayan. Maluwag, sobrang spacious. Nakita ko na to kanina. Boba lang para sinundo si Froggy. Ayan, 2 kwarto, daddy. Ano lagi? Ano, pwede na agad to. Nagustuhan niya agad. So, ito yung room. Just in case, pwede kay... May mga bed na. So, wala na masyado. I mean, dadalhin. And then, may ano na rin siya. May mga cabinet na. Ayan. Medyo old na lang. Old na. Pero, doesn't matter naman. Ano de? Tapos, ito yung master. Parang ano, parang... Ito dito. Papalitan rin yung mga kortina. Ayun, medyo old na nga lang guys. Pero, lagyan mo na lang ng carpet yan, diba? Okay na yan eh. So, yun. Tapos, may azotea. Napagod ako guys. What you think? So, first option pala naman ito. Tapos, 12K lang. Saka pa wag mo 12K, diba? Tapos, may parking pa. Ayan o. So, bali, hindi na kami, dyan, parking. Hindi na kami may park doon sa, malapit lang. Doon nga lang, aakyat ka kasi 3rd floor ata ito. Pero carabals lang. Yun. Then may aircon naman. Bali, papalitan ko lang yung ano, kortina na yun. Tapos, pwede nang gamitin itong kama. Pinapagamit na ng may-ari.
What you think? What you think? Pagagandahin lang. O, diba? Luwag kasi may ano siya. May sala na. Yun. We're back, guys. Pero si Froggy pumuntang Pasig. Dumiretso siya. Dalawan niya daw si Mami kasi umalis na yung kapatid niya. Bumalik na ng Bahrain. So, yun. Nagre-request na naman mga kapatid ng tinola. So, ayan, magluluto ako ng dinner nila. Pumili ako ng, galing na akong talipapa. Pumili na ako ng tinola. Sayang na ako ng pagkain ni Chris tsaka ng mga dugis. Babalik ba si Froggy ngayong gabi din? Ewan ko lang. Sabi ko doon na matulog. Tulugan niya na doon sa si Mami. Para di naman natatakot. Kasi natakot pa rin si Mami hanggang ngayon. Aloka. Anyway guys, ayun, sobrang excited na ako na lumipat doon sa apartment kasi okay na okay yung mga pets. Yun. Tapos sobrang luwag guys compared dito. Diba? Tingnan nyo. Ganyan lang ang namin kwarto. So parang room lang siya. 5K. Tapos common CR and bagay, dalawa lang naman kami. Pero diba? Parang may ka-share ka sa sa kitchen. Wala pang kitchen halos eh. Diba? Kasi yun may sala na, may bathroom, may kitchen, tapos dalawang bedroom. So, okay na okay kaya ginrab agad namin. So, yun! Bukas dadalhin ko sila sila Jackie para maglinis doon. Para makalipat kami agad kasi yung kapatid ko naman na pangatlo, yung nagbakasyon before sa Bicol is luluwas. So, kung bibitawan ko to, may advance pa naman kami ang katapusan pa. Baka dito ko na sila pag patuluyin and pag gusto nila, na lang sila ituloy na lang nila yung renta dito. Kasi wala naman silang aso. Lang naman sila, mag-anak din. So, pero na dito, kaya tulugan lang nila dito and then sa bahay sila magstay, diba? So, pag-uusapan pa namin yung guys. Pero kami, sure na ako na kunin ko yung apartment kaya bukas is magbabayad na ako. Lumipat na si Crisano, guys. Ang pula pa rin na face ko. Sa kabila, hindi talaga siya sanay sa mainit. Sa loob, So, ayun, nandun siya kila Mika. Natin namin kwarto. Siguro tayo. Wala din akong kasama ngayon dito kasi itong katabi namin kwarto is umalis. Pinuntahan ata. Di pa dumadating. Kaninang umaga pa yun umalis. Asa si Groot? Ayun na. Kala ko muna ko wala si Groot. And then, yun, si Groot tsaka si Puknit lang ang kasama ko. Puknit! Ganda ng fur mo Ganda ng niya guys. Yung fur. Aray ko! Meron na siya lahat balahibo. Wala nang poknat. Aray ko! No. No biting! Poknat no more to Ay! Check ko nga yung niya. Alam po na lang may isang last siya. Pinaka-last na injection. Flaky yung pangalan niya doon sa Kasi Flaky dapat gusto ni Froggy. Sabi ko, gusto ko poknat para para Pinoy na Pinoy. Check na natin kung kailan yung last niya. Vaccine niya. April 6. Ayun. Ayan, April 6 may anti-rabies na siya. And ano ba yun? May na siya. Hindi, wala palang anti-rabies tama, anti-rabies pero wala pang si Poknat yung sa ito yung nakukuha sa mga ihi ng daga. Leptospirosis, wala pa. Si Groot naman, ayan, bagong kasi nasa kabila yung record niya dati. So, ginawa nila ng bago. Yun. Pina-update ko yung yung rabies niya and then yung sa leptospirosis. So, yun lang ma'am. Ginawa ko growth update lang. So, by next year na ulit yan. Ang update nila. And then, na-excite ako guys. Kasi, pinakita sa akin ni Papa yung yung tawag dito. Yung kulungan ng mga aso. Ang lapit ng bubong na lang ang kulang guys. Grabe, ang luwag-luwag. Talagang pwede silang
pwede silang makapagtakbo-takbo, yung ganun. Kaso pinapahanap ako ni Papa ng tiles, kahit daw yung murahin na, yung mga sinusubasta na lang sa ano, diba, sa mga tindahan ng mga tiles talaga. Kasi sabi ko, wag nang i-tiles kasi medyo malaki-laki ng gastos ko guys doon sa ano, sa kulungan pa lang ng aso. Yun. Siguro umaabot na rin ng ano, ng lagpas 50k na, oh my god. Pero okay lang, kasi para naman sa mga dogs yun. And alam nyo naman, sila yung swerte sa akin. So, kailangan nila ng ano din, ng tawag dito, yung komportable sila. So, pinaano kasi ni Papa, tawag dito, hindi lang siya basta-basta guys na tinayo lang ba. So, hollow blocks, and then pati yung bubong is pina-welding ni Papa, pati yung mga tawag dito, yung parang style cage, inano niya, welding din yung pinagawa niya. So, kaya kumain yun ng medyo malaki-laking halaga. Pero, it's okay para sa mga dogs ko. And then, yung bahay nga namin is, medyo matagal-tagal pa. Siguro mga 1 buwan o 2 buwan pang kakainin. At marami pang kakainin pera. Pero nakaka-excite kasi, ayun, nakikita namin na unti-unti na siyang naitatayo. Talagang may shape na, may ano na. So, yun, tulong-tulong lang talaga guys para matupad namin yung pangarap. Pangarap kasi yun ng parents ko guys, na magkaroon ng bahay sa probinsya. So, ayun, tinutupad lang namin. And then what else? Nag-update lang ako kasi wala akong vlog today. Pati kahapon. Kunti lang yung vlog ko. So, chikahan na lang tayo. Yung inaantay ko kasi si Fragit, wala pa akong kasama nga. Sabi niya uwi siya ngayon. Check niya lang daw si Mami. Sa Pasig. Tapos, yung pag nakalipat na kami doon sa Grutin, hindi kayo ni Poknat doon bala ko. Grutin! Sungit na ito. Kuhanin din si Mami. Doon na muna sa kasama namin doon sa apartment. Kaso, ang taas kasi nung kasi 3rd floor kami guys eh. So, di ko alam kung papayag si Mami or mapapapayag namin siya. Pero, yun nga sabi ng mga kapatid ko, kunin na daw namin kasi wala na kasama sa Pasig. Tapos, nakaalis na rin si Richie. Pumunta ng ibang bansa ulit. So, yun lang. Nakaka-excite lahat guys. Yung mga nangyayari sa amin. Diba? Ay, nako! Loka ka, Gruta! Ay, bakit mo inaway si Poknat? Poknat, wag mo kasing... Inaano niya kasi yung tali ni Gurte. Oh, no! Ay! Kaloka naman ito. So, yun. Parang nalito yata kayo sa ko, guys. Sa chika ko. Kung saan sana napunta. Well, anyway, dadaling ko naman kayo doon, guys. Kasi pupunta kami ng Nueva Ecija sa Holy Week. Kasi, di ba, 2 days, yata. Thursday, Friday, wala naman talaga mga mall yan, diba? So, Thursday kami alis hanggang siguro Saturday. Punta kami doon sa probinsya. So, yun, madadala ko kayo. Mapapakita ko sa inyo yung bahay ng mga aso. Hindi pa yun yung pangarap kong shelter, guys. Pero, since maluwag siya, kakasya na kahit kung may mga ma-rescue, yung ganun, pwede na. So, yun, ka-excite lang. Then, what else pa ba? Ano pa? Ay! Ito guys, grabe. Malapit na tayo guys, mag 10k. Ilang kembot na lang. Oh my gosh. Nakakatuwa kasi pag-check ko nasa 9,500 pa lang ata. Tapos, pag-tingin ko kanina, 9,800 na. Sabi ko, ha? Mabilis ata. Pero hindi naman kasi ako guys nag-expect na yung talagang bonggang-bonggang madaming subscribers. Sabi ko sa inyo, kung sino na yung nakaka-appreciate sana sa vlog ko is okay na yun kahit nga below 10k yung ganun, okay na kami doon. Pero since nagugustuhan nyo, thank you so much sa mga sa mga bagong subscribers. Salamat. Pagpasensya nyo ng mukha ko, medyo di ba ka naghihilamos. So, yun. Wala na ako masabi ngayon guys. Kasi ako nag-marathon ako nung The Greatest Love. Ayun, sobrang nakaka-relate kasi ako sa yung kwento ba nila na about sa pamilya, diba? Ang daming nakaka-relate sa yun, sa palabas na yun. So, yun, and
Siguro tomorrow. Ay, hindi. Edit ko na ngayon habang hinantay ko si Froggy para updated ako sa sa vlog. Kasi starting tomorrow is, yun nga, magiging busy na naman ako. Yun, Monday na. Magiging busy na naman. Kasi, ayun nga, maglilipat kami. So, ayun lang. We'll see you all tomorrow, guys. Good night. Love you guys. Mwah!